masusurprise dyan. This is 10 years na pagtutong namin. Laging mga single yung nanonood ng mga shows namin. Pero kung kayo mag-alala, kami ang kakampi nyo, iwanan man nila kayo, kami ang kasama. Yung mga may love life, maghihiwalay din sila. Thank you.
Okay po kayo? Apa siya? Medyo mahaba pa ang gabi. Yung sa nito. Si Claire Rainier kay ano naman siya dito. Sino dito ang nagmamahal? Kadalasan yung mga nagmamahal ng totoo na hindi nila pinasasabi. Kasi binibigay natin lahat eh. Binibigay natin sa maling tao. Masyado kasi tayo naghahanap ng perfect na sa pelikula lang natin papanood yung perfect. Dapat na hinahanap natin yung pagkakalimutan. Nagsisimula yan sa mga sarili natin, sa pamilya natin, sa mga kaibigan natin. Yan yung mga alipin ng pag-ibig.
sa lahat. Masyadong na-take advantage ng pagiging marunong. Kung di ikaw ang hindan, puso ba ang kasing-kasing mo? Mga masakit na. Kung di ikaw, didilin na lang. Puso ba na luwas na para sa atong duha? At hindi makagalaw, nahihirapan ang puso, pinipilit na puso kong ibigin ka. Kung hindi lang ikaw ang dahilan, pipilit ang umiwas ng hindi na masaktan. Kung hindi ikaw, ay sino pa ba ang luluha sa umaga para sa ating dalawa? Kung di bitaw, dahil di makagalaw, pinipigilan ka ang puso ko, ibang sinisigaw. Kung di tayo sa huli, awatin ang sarili na umibig pang muli. Kung di tayo sa huli, awatin ang puso ko, ibigin ka. Naliligaw at malayo ang panahon, pinipigilan ka ang puso, pinipigilan ka ikaw. Tayo sa huli, awatin ang sarili na makita ka muli. Kung di tayo sa huli, awatin ka ang puso ko, ibigin ka. Salamat po, Mr. Morales. Pakilala ko lang yung bandmates ko. On keys, si Jello Cruz. On guitar, si Jack Manuel. On drums, si Jack Danao. Okay, si Don Gregorio. At
si Zel Bautista. Maraming salamat. Thank you for having us. And of course, sa inyong lahat na nandito ngayon gabi, maraming salamat. Lahat sa inyo. And sa ating Mayor Babayan, maraming salamat. Thank you for the hospitality. Thank you for bringing us here. For us to share our music sa fellow board and speaker. Maraming salamat. And sa sponsor natin for this event, Smart, thank you for having us as well. Okay pa kayo? Gusto niyo isa pa? Para sa huling ulitin namin. Bawi mo din. Malayo Okay lang po siya. Yung iba hindi na nakabukas na. Hindi lahat. Kailangan lahat. Yung hindi magbubukas ng flashlight, hindi na magkaka-love life. Dahil sige nyo, lahat ng ilaw na yan, sumisipol na po mga natin sa isa't isa. Sana makita tayo muli. Lagi kayong nasa puso namin. Para sa inyo to, sa ngalan ng pag-ibig. Justice Mamaya.
Pilaranos, thank you for coming out tonight. Come on! Hey! Hey! We're taking this higher now, baby. We are going higher! Come on! Walking in the trap like Smart, a thank you. Walking in the trap like a I try to show. Pops, thank you, Pops.